Bago tayo mag-secret file, i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Bigla na lang siyang napaungol ng rar. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Iggy Boy. Hindi pa ako ganun katanda. Pero, may mga alam na ako sa mga bagay na alam ng mga matatanda o ginagawa ng mga matatanda. Tulad na lamang ng tinatawag nilang pag-ibig. So, meron nga akong bagong pag-ibig. At siya ang nasa kwento kong ito. Ito, ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File. First time kong isinama ang bago kong pag-ibig o girlfriend sa bahay namin. Ay pinakilala ko si Papa sa bago kong girlfriend na itago natin sa pangalang Britney. Nandun naman si Papa sa bahay nakatambay, day off. Si Mama naman ay nag-grocery. Nagmano si Britney kay Papa at ang sabi, "Hello po tito, kumusta po?" Sumagot naman si Papa ng, "Okay naman iha, upo ka." Medyo maluwag ang sala namin at malalaki rin ang sofa. Dagdag mo pa ang malaking TV, 64 inches. Yung sofa namin, pwedeng gawing kama na rin. Super comfy. Minsan nga kapag nalalasing ako, sa madaling araw, galing labas at hindi na ako makaakyat sa second floor ng bahay, doon na ako sa sala natutulog. Komportable naman. Kaya nga hindi ako nahihiya na dalhin ang girlfriend ko sa bahay. At sabi ko nga kay Britney, "Babe, feel at home ka lang ah." At ganun nga ang ginawa ni Babe. Nag-feel at home siya. Si Papa naman tamang nood lang sa TV. Si Britney nakinood na rin sa pinapanood ni Papa, taas paa. And since napanood ko naman na yung movie na pinanood o pinapanood ni Papa, nag-cellphone na lang ako.
Scroll lang ako sa FB ng mga videos. Naka-earphones ako at naka-max ang volume. Sa kalagitnaan ng pag-i-scroll ko, meron akong nakitang video na nakapukaw ng atensyon ko. Ang caption kasi ay, "Wow! Ang galing!" Na-curious ako. Pinlay ko agad ang video. Nung una, ipinapakita ang pagsaslice ng karot. May pabutas-butas pa sa gitna. Sabi ko pa sa girlfriend ko, "Babe, tinan mo to. So tinanggal ko ang earphones at minax ang volume. Naririnig na namin parehas ni Britney ang pinanonood naming video. Sabi ko, "Wow, ang galing, pwede pala yun. Pwede palang gawing flute ang karot." Tapos eto na ang sumunod na eksena sa video na pinapanood namin ni Britney. Nung sinubukan na ng tao at hinipan niya na, bigla na lang may babaeng umuungol ang naging background. At ang sabi ay, "Rar." Bigla kong inexit ang video at napalingon sa amin si Papa. Si girlfriend naman na si Britney nataranta. Tiningnan ko si Papa, baka maya-maya ay may sasabihin, pero bumalik siya sa panonood ng pelikula. Taimtim akong nagdarasal na sana'y wala na siyang i-comment pa. At baka mapag-isipan niya pang huwag nang dalhin si Britney sa bahay at baka hindi safe. Ilang minuto pang lumipas ay bigla nang nagsalita si Papa. "Kayo kung ano-anong mga pinanonood ninyo, mga bata pa kamo. Kayo." At ang sabi ko naman ay, akala ko na kasi kung ano yung video eh. Dumaan lang sa feed ko." At tumahimik na si Papa. Mukha namang kumbinsido sa eksplenasyon ko. Nagtawanan kami ni Britney. Kami pa rin naman hanggang ngayon. Basta lesson learned na ako. Nasa susunod, hindi na ako magpapadala sa mga caption ng video na makikita ko sa social media. Baka mamaya ay meron palang rar sa background. Hanggang dito na lang po, DJ Ra. Muli, ako si Iggy Boy. At ito ang aking SPG as in Super Back Nerd Secret